rin namang good news. Ready ka na bang kiligin? Nandirito sa Pangasinan, sa bayan ng Umingan, ang unang kilig sa 2026 dahil ang isang LGU employee sinurpresa ng marriage proposal ang partner pagkatapos ng flag ceremony. Ang kwento na yan sa Good News ni Idol Maya. Unang kilig sa 2026 ang nasaksihan ng mga Uminganyans dahil sa trending proposal video ni Christopher Soria sa kanyang partner na si Irene Balmes. Matapos ang flag ceremony noong nakaraang Lunes, sa eksklusibong panayam ng IFM Dagupan kay Christopher at Irene, na ikwento nilang 12 taon na silang mag-live-in partner at biniyayaan na ng isang anak. Subalit dahil hinihintay pa ni Irene ang kanyang petition para sa ibang bansa, hindi pa sila maaaring magpakasal. Ngunit nang makuha ni Christopher ang basbas na mga magulang ni Irene na maaari na niya itong pakasalan, hindi na nag-aksaya pa ng panahon si Christopher at humingi na ng tulong mula sa kanyang mga katrabaho sa Umingan Municipal Budget Office upang maisakatuparan ang naturang proposal. At nitong ang Lunes, pagkatapos ng kanilang flag raising ceremony, ay lumuhod na si Christopher para alokin ng kasal si Irene. Nakuha naman ito ang masayang yes ng kanyang future bride. Laking pasasalamat ni Christopher sa lahat ng tumulong sa kanya upang maisakatuparan ito dahil maging ang alkalde ay kasabwat rin niya. Samantala, inaayos na ni Christopher at Irene ang kanilang kasal na magaganap ngayong buwan ng Pebrero. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.